Doon mo sa kakanto, pangit ko na lang ito. Sabi ko, ang tagal ko na ito. Ganyan ka ba? Doon mo sa pinta mo. Parang lakad ko sa sila. Pangalan ko nga na ba mga alam mo naman. Ikaw naman, hindi mo. Ganito lang ako. Okay na kung gumaya pa, ay magyakan. Okay. Mama, ano to?